Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kidong. Taong 1984, Malaga, Samar. Anak ng isang antingero itong si Kidong. Bata pa lamang siya noon, nakikita na niyang nanggagamot sa bahay nila ang tatay niya. Araw-araw ganun ang kaganapan sa kanila. Kaya hanggang sa paglaki niya, nasanay siya sa ganoong kapaligiran. Ngunit sa kabila nito, kahit matindi ang kanyang pag-aasam na matuto, hindi siya nito pinapayagan. Paulit-ulit na paalala ng tatay niya. Mapanganib ang ganitong buhay, anak. Bilang ama mo, wala kong ibang hangad kundi ang mabuhay ka ng normal at may takot sa Panginoon. Huwag mo nang pangaraping pumasok sa ganitong larangan, sapagkat marami rito ang nakaabang na panganib. Anumang oras, pwede akong mawala dahil sa aking ginagawa. Dahil sa ganoong paalala ng kanyang ama, hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob para sumalungat sa kagustuhan nito. Pero alam niyo, pinuno, na sa tuwing nagsasanay ang tatay niya, muling nanunumbalik ang kanyang hangarin na matuto. Hindi man sa pagmamayabang, pero ibang klase sa lahat ang pagsasanay nito. Hindi ito gumagamit ng kahoy o anumang uri ng kagamitan pagdating sa pagpapalakas ng katawan. Bagkus ang ginagamit nito ay ang 4 nilang alagang torong kalabaw. Ang mga kalabaw na yon walang ibang trabaho kundi palakasin ng tatay niya. Marami na ring naghahangad na bilhin sana ang mga ito para may pakinabang sa bukid, pero lahat yon hindi nakakakuha ng pabor. Paulit-ulit na sinasabi noon ng kanyang ama sa mga mamimili, may malalim na dahilan kung bakit hindi niya kayang pakawala ng mga ito. Dahil sa ganun itong sagot, wala namang nagawa ang mga taga-baryo kundi ang sumunod. Dumaan pa ang mga taon, nanatili sa kanilang pamamahay ang mga toro. Nung medyo nagbibinata na siya, sa kanya na rin ipinagkatiwala ang 4. Pinapastol niya ito sa kabundukan para makakain ng mga sariwang damo. Pagkatapos nito, magpapahinga yon ng ilang araw sa likod ng bahay nila hanggang sa sumapit na naman ang Sabado na araw ng pagsasanay ng kanyang ama. Sa loob ng ilang taon, nasaksihan niya kung papaano nito paluhurin ang 4 na toro. Habang nagkakaisip din siya, doon niya napagtantong hindi normal ang ginagawa ng tatay niya. Maging siya man kasi, sinubukan niyang kalabanin ang mga ito. Subalit ang naging resulta, ni hindi man lang niya yon mapausog. Sa pagsapit ng taong ito, nasa edad 20 anyos na itong si Kidong. Meron na rin siya noong kasintahan, kaya madalas na siyang umaalis sa kanilang pamamahay. Bibihira na rin siyang tumulong sa kanyang ama, kaya halos wala na siyang ideya sa mga pinaggagawa nito. Araw-araw, pinipili niyang kumayod ng kumayod upang makapagpatayo na rin ng sarili niyang pamilya. Ang kaso lang, tila bang hindi nito nasusunod ang kanyang binabalak. Lingid kasi sa kanyang kaalaman, mas mahirap itong tuparin kesa sabihin. Isang araw, nang mataong wala siyang trabaho, pinili niyang manatili na muna sa bahay nila. Di pa man sumasapit noon ng 8:00, paisa-isa na rin nagsidatingan ang mga parokyano ng kanyang ama. Yung tatay naman niya noon, kakatapos lang din sa pagdarasal. Pagtayo nito sa harapan ng altar, agad naman siya nitong nakitang nakaupo habang nagmamasid sa kasalukuyan nitong ginagawa. Nang mapansin naman yon ng tatay niya, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Nasabi na sa akin ng nanay mo ang binabalak mong pag-aasawa. Nasa sayo yan, anak. Malaki ka na, kaya ikaw na ang bahalang magpasya. Huwag mo lang sanang kakalimutan, palagi kaming nandito. Handa kang tulungan kung kailangan."
Nang marinig naman ito ni Kidong, tumangulang naman siya habang mahinahong sumasagot. Tay, hindi ho yan ang rason kung bakit ko kayo ngayon hinintay. Alam nyo kasi, palagi ko kayong napapansin. Wala naman kayong trabahong maayos, pero hindi kayo nahihirapan sa buhay. Samantalang ako, wala pang kinakasama, wala pang supling, pero pakiramdam ko hirap na ako. Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, napabuntong hininga lang naman ng tatay niya habang lumalapit sa kanya. Nung magkaharap na sila, mahinahon siya nitong kinausap ukol sa kanyang problema. Hindi batayan ang iyong kinikita para masabing maluwag ka sa buhay. Ito ang tatandaan mo, anak. Pagiging kontento at masaya ang susi para mabuhay ka ng maayos. Tingnan mo ko, nabubuhay sa mga donasyon ng tao, pero walang iniisip na problema. Meron man, hindi yun gaano kalakihan. Sa pagkain naman, nakakabili naman kami kahit papaano. May mga nakukuha ring pagkain sa labas, kaya na itataguyod namin ang aming kailangan ng nanay mo nang hindi nakadepende sa lakas ninyo. Unawain mo ng mabuti ang mga sinasabi ko para magkaroon ka ng ideya kung papaano mabuhay ng marangya at malaya nang hindi nakagapos sa sumpa ng pera. Matapos naman itong makapagsalita, agad itong tumuloy sa silid kung saan ito palaging kinikita ang kanyang mga pasyente. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, tahimik lang naman siya roong sumunod. Literal na ginugol niya sa pagmamasid ang buong araw na wala siyang iniisip na trabaho. Kinahapunan, nang matapos na nito ang lahat ng gawain, tumambay sila sa labas para mag-usap. Nasa harapan lang din nila noon ang 4 na toro na abalang-abala naman sa pagkain ng damo. Ayon sa kanya, maraming matatalinghagang salita ang ibinahagi ng kanyang ama. Yung iilan sa mga ito, hindi na talaga niya maunawaan, subalit nakapagtatakang parang alam niya ang bawat kahulugan ng mga salita. Yun nga lang, hindi niya kayang matukoy kung ano ang ibig sabihin nito. Ilang minuto pa ang lumipas nang matalakay na nila ang lahat ng paksang binanggit niya. Dito na nagsimulang magbigay ng payo ang kanyang ama ukol sa pag-aasawa. Ngunit lahat ng yon, tila bang hindi nakikitaan ng interes ni Kidong. Maya-maya pa, bahagya naman itong napatahimik nang marinig nito ang kanyang sinabi. Tay, hindi ko alam kung papayag na ho kayo pero gusto ko sanang tahakin ang larangang tinatahak ninyo. Batid kong malabo ito pero gusto ko ho talaga ang mga ginagawa ninyo. Sana ho, mapag-isipan niyo yun. Dagdag pa ni Kidong na isang malaking karangalan para sa kanya na manahin ang aral na taglay ng kanilang padre de pamilya. Mariin din niyang inilahad. Kailangan niya itong makuha dahil ito lang ang paraan para maprotektahan niya ang kanyang magiging anak sa hinaharap. Nang marinig naman ito ng tatay niya, bakas naman sa mukha nito ang pagsang-ayon. Gayunpaman, nananatili pa rin itong hindi kumbinsido. Ayon dito, marami siyang kailangang patunayan para mamana ang aral na taglay nito. Pagtatapat pa nito na, hindi yun basta-basta, kagaya ng iniisip niya. Sige nga, kung talagang totoo yung mga sinasabi mo, pabagsakin mo ang isa sa mga toro. Kapag nagawa mo yan, tsaka ko pa lamang pag-iisipan ang gusto mong mangyari sa ating dalawa. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali itong lumapit sa toro. Pag-alis nito ng lubid, may ibinulong ito rito hanggang sa buong lakas na itong sumugod sa kinaroroonan niya. Galit na galit ang toro. Animoy meron siya roong nagawang kasalanan. Nang masipat naman ito ni Kidong, agad naman niyang inilagan ang pagsuwag nito kasabay ng sapilitan niyang pag-akyat sa likod nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagbubuno, ramdam niya ang malakas na puwersa ng kalabaw
dahilan para hindi siya basta-bastang makasugod. Aminado rin siyang hirap na hirap siya sa kanyang kalagayan, kaya hindi nagtagal, nagawa na rin siya nitong maabutan. Isang suwag lang ang ginawa ng toro upang siya ay mapabagsak at hindi na makabangon pa. Matapos nun, wala na rin siyang nagawa kundi ang humingi ng tulong sa tatay niya. Akala nito doon na magtatapos ang lahat. Pero laking gulat na lamang nito nang marinig niya ang kanyang anak na nagsabing babalik ito kinabukasan para subukan ulit itong pataubin. Sa loob ng halos 8 buwan pinuno, ganun at ganun lang ang kanyang ginawa. Habang tumatagal, mas lalo siyang nagiging porsigido na mapasuko ito. Kalaunan, dala ng matindi niyang pag-aasam, unti-unti na nga niyang napapansin ang paghina ng toro. Bago sumapit ang huling araw ng 8 buwan, milagroso niyang natalo ito. Nung masaksihan naman ito ng tatay niya, ipinagtapat nito sa kanya ang tagumpay na kanyang nagawa. Dito na rin ito nagpasyang igawad ang sagot nito sa tanong na matagal na niyang hinihintay, kung ano ang kasagutan. Matapos naman itong sumang-ayon sa nais niya, abot langit ang kanyang naging pasasalamat sa kanyang ama. Habang naglululundag sa tuwa, tahimik lang namang nagmamasid ang kanyang mga kapatid sa loob ng bahay nila. Bawat isa sa mga ito, hindi maunawaan kung ano ang ibig niyang sabihin sa kanyang mga ikinikilos. Base kasi sa kanyang akto, napakasaya niya kahit maliit lang naman na bagay ang kanyang nagawa. Ngunit lingid sa kaalaman ng kanyang mga kapatid, mas higit pa pala sa kanilang iniisip ang tagumpay na kanyang nakamit. Magmula rin noong natalo niya ang toro, dito na mas naging puspusan ang pagturo ng tatay niya. Sa sobrang dami ng kanilang ginagawa, nakalimutan na niya ang kanyang kasintahan. Hindi naman yun naging problema kay Kidong, lalo pat maunawain naman ito sa lahat ng kanyang ginagawa. Inakala rin talaga niyang tuloy-tuloy na ang pagsasanay nila, pero makalipas lang ang 3 buwan, may nadiskubre siyang hindi kaaya-aya sa kanyang maestro. Ayon sa kanya, hapon ng Martes nung madatna niya itong naglilinis ng sugat sa kanilang kusina. Yung sugat na natamo nito, medyo may kalakihan na kung susukatin na abot ng 1 dangkal. Madalas namang magkaroon ng ganoong kalalang sugat ang tatay niya, pero yon ang kauna-unahang pagkakataon na nakita niyang nagnana at inuud ito. Napakasangsang na rin ang amoy ng sugat na parang hindi ito nagagamot. Pagtitigan naman nila ng tatay niya, walang pagdadalawang isip niyang itinanong ang tungkol dito. Mariin din niyang inilahad na hindi na nito kailangan pang magsinungaling, lalo pat malawak na rin ang kanyang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Tay, mas mainam sigurong magtapat ka na lang sa akin. Alam ko, nagsisinungaling ka para hindi kami mag-alala. Pero sa pagkakataong ito, nasa panganib na ang buhay mo. Walang ibang makakatulong sa iyo kundi ako. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, bigla naman yung napangiti habang sumasagot sa kanya ng, Kung sa bunga ng bayabas, anak, kakausbong mo pa lang. Wala ka pang magagawa kahit malaman mo ang totoo. Pero hindi bale, ipagtatapat ko sa iyo ang lahat sapagkat hindi ka na iba sa akin. Tsaka hindi ko lilimitahan ang mga gusto mong malaman. Ayon sa kanyang ama, ang sugat na natamo niya nang galing sa isang mataas na uri ng engkanto na kasalukuyang kinokontrol ng isang makapangyarihang mangkukulam na naninirahan sa dulong lupain ng kanilang baryo. Matagal na silang may alitan nito, pero nung mga nakaraang araw lang ito naging agresibo. Maski ang tatay niya nagulat sa ikinilos ng mangkukulam, kaya hindi na ito nakapaghanda pa. Dagdag pa nito na, madalas kasi sa taong yon, umiiwas sa gulo. Parati rin itong lumalayo sa anumang komprontasyon, indikasyon na mas pinapahalagahan niya ang kanyang buhay,
higit sa ano paman. Ang kaso lang, noong mga nagdaang araw, naging madalas ang pagtungo nito sa sentro. Nung mapansin niya ito, nakita niyang may mangilan-ngilang personalidad na pinapakapitan nito ng sakit. Siyempre bilang isang albularyo, tungkulin niyang alisin ang lahat ng banta sa kanilang lugar. Noon ding mismong araw, sinundan niya ang matanda at sa lugar kung saan ito naninirahan, nagpang-abot silang dalawa. Kalahating oras ang inabot ng pagtutuos nila hanggang sa masugatan na siya nito ng hawak nitong matulis na patpat. Pagkatapos nun, naramdaman ng kanyang ama ang animoy paghigop ng sugat sa lakas niya. Ultimong mutyang tangan niya ay labis na ring nahihirapan, kaya wala siyang nagawa kundi ang umatras. Matapos ang nangyaring insidente, pansamantala nitong hindi na nakita ang mangkukulam. Wala siyang ideya sa mga binabalak nito pero nasisiguro niya na patikim pa lamang ang lahat ng yon ng matanda. Hindi rin ito maipagkakaila na mas pinagtuunan niya ng atensyon ng kanyang sugat dahil sa nakaramdam siya roon ng matinding banta. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, dali-dali naman niya itong nilapitan. Sinubukan din niyang tulungan ng kanyang ama pero sa kasamaang palad wala rin siyang nagawa. Araw pa ang dumaan, unti-unting bumibilis ang pagkalat ng lason sa kanyang katawan hanggang sa tuluyan na itong maparalisa. Nang rumatay na yon sa kanyang higaan, doon pa lamang nagdesisyon ang kanilang pamilya na maghanap ng albularyong makakatulong sa kanila. Ngunit sa kasamaang palad, naging huli na ang lahat. Bago pa man kasi matingnan ng tatay niya, binawian na ito ng buhay. Sa isang iglap, naglahong parang bula ang kanilang padre de pamilya. Sa pagkawala nito, lahat sila ay halos hindi makapaniwala. Alam kasi nilang hindi ito pwedeng mangyari sa kanilang ama dahil sa paniniwalang ito dapat ang nanlulupig sa kanilang mga kalaban. Lumipas pa ang mga araw, katakatakot na lamay ang nangyari. Buhat sa pagkawala ng tatay niya, marami sa mga albularyo sa kanilang lugar ang nabahala. Natatakot kasi ang mga ito na baka sila naman ang isusunod nung nilalang na pumaslang dito. Noong una, hindi naman niya pinansin ang ganoong usap-usapan. Pero nung marinig niya ang desisyon ng mga itong hindi sila mangingialam sa problemang kinakaharap ng pamilya, doon na siya umalma. Galit na galit niyang sinagot ang mga ito. Gawa ng nung nahihirapan ng mga taong yon, nandun palagi ang tatay niya. Hanggang sa matapos ang problema nila, hindi niya ito nakitang nang iwan. Mariin din niyang inilahad na hanggang sa pagkamatay ng kanyang ama, naging mabuti ito sa lahat ng kanyang mga kaibigan. Nang marinig naman yon ng matandang palaging kasama ng tatay niya, dali-dali naman itong lumapit habang taus-pusong humihingi ng tawad. Ayon sa matanda, naunawaan niya ang hinaing ni Kidong bilang anak. Gayunpaman, hindi niya dapat maaaring kalimutan na bawat isa sa kanila merong kanya-kanyang pasya. Hindi sa lahat ng pagkakataon, susunod ito porke sila ang biktima. Huwag kayong mag-alala. Kahit talikuran kayo ng mga yan, nandirito pa rin kami. Hindi kami titigil, Apo, hanggat hindi namin napagbabayad ang mangkukulam na pumatay sa iyong ama. Papatapusin lang namin ang libing niya bago kami kikilos. Sana maunawaan mo. Pasensya ka na. Dahil sa sinabi nito, muling umapaw ang kanyang emosyon. Sa mga sandaling yan, hindi na niya namalaya na umiiyak na pala siya habang nagpapasalamat sa matanda. Pagkatapos ng mga nangyari, dito na siya unti-unting nahimasmasan. Inakala niya kasi na sa tulong ng mga ito, madali na lang sa kanila ang pagkamit ng hustisya. Subalit ang hindi niya alam, di hamak na mas makapangyarihan pala sa kanila ang mangkukulam na pilit nilang kinakalaban. Bukod pa sa mangkukulam,
marami itong kaalyansang mga aswang. Sa pagdating naman ng araw ng libing, naging maayos naman ang lahat. Bagaman marami ang nalungkot, marami rin ang nagpasalamat sa serbisyong naibigay ng tatay niya para sa kanilang baryo. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw, habang nagpapahinga ang kanilang pamilya, dumating ang grupo ng matanda. Nasa 8 katao ang pumunta at lahat ito pawang mga antingero at albularyo. Bago nito puntahan ang bahay ng mangkukulam, pinili nitong dumaan na muna sa kanila nang sa gayoy malaman niyang meron itong ginagawa para makamit ang hustisyang kanyang hinahanap. Pagsilay naman ni Kidong sa grupo, nagpresenta siyang sumama. Ang kaso lang, dahil sa walang kaide-ideya ang matanda ukol sa pag-aaral niya ng lihim na karunungan, hindi siya nito pinahintulutan. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Maya-maya pa, matapos ang kanilang usapan, agad nang umusad ang pangkat. Mabilis ang pagtahak nito ng daan hanggang sa tuluyan na itong lamunin ng karimlan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti niyang magtimpla ng kape kahit 10 oras. Sa kada higop niya, paulit-ulit niyang ipinagdarasal ang kaligtasan ng mga individual na nagmamagandang loob na tulungan sila. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, yun na pala ang huling pagkakataon na makikita niyang buhay ang grupo. Kinabukasan kasi noon pinuno, wala siyang nakitang pangkat na nakabalik. Nang mapagtanto niya ito, dali-dali siyang pumunta ng baryo para magtanong sa mga kakilala nito. Ang naging problema, walang kahit ni isa sa mga napagtanungan niya ang nakapagsabi sa kinaroroonan ng grupo. Matapos naman niya itong marinig, hindi niya maiwasang maalarma. Labis-labis na rin siyang nababahala, kaya na may nagdesisyon siyang maghanda para puntahan ang bahay ng mangkukulam. Nasisiguro niya kasing naroon ito sa lugar na yon, naghihintay sa mga individual na may lakas pa ng loob na dumayo. Kinagabihan, bit-bit ang lahat ng gamit ng tatay niya. Mabilis niyang tinahak ang daan. Sa kanyang paglalakad, paulit-ulit niyang sinabi sa kanyang sarili ang rason kung bakit niya ito gagawin. Kinakailangan niya kasi ito upang hindi siya mawala ng moral sa kanyang pinaniniwalaan. Nakahanda na rin siyang ialay ang kanyang buhay kung ito ay kinakailangan. Ilang oras pa ang lumipas. Pagdating niya sa dulong parte ng baryo, nakita niya ang antigong bahay ng mangkukulam. Mula sa malayo, wala siyang napansing kakaiba, pero paglapit niya rito, nakaramdam siya ng hindi malunok-lunok na presensya. Sa bakuran din ito, may mga nakita siyang itim na kawayan kung saan sa pinakaitaas nitong parte may mga labi ng tao. Noong una hindi niya pa ito nakilala, pero nung nasikatan ito ng buwan, nakita niya ang pangkat ng matanda na nagmamagandang loob na tumulong sa kanila. Bawat isa sa mga ito, napansin niyang dumaan sa matinding paghihirap bago bawian ng buhay. Isipin ninyo, wakwak ang kanilang mga katawan, tapos nawawala ang kanilang mga laman loob. May mga marka rin sila ng demonyo sa noo, tapos maraming parte sa mga katawan nila ang nawawala. Katunayan, dahil sa tindi ng kanilang inabot, tanging ang mga kasuotan na lamang nila ang pinagbatayan ni Kidong ng kanilang mga pagkakakilanlan. Ilang metro rin ang layo mula sa grupo, nakita niya ang isang basag na kabaong na parang kahawig ng kabaong ng tatay niya. Dahil dito, dahan-dahan naman niya itong nilapitan hanggang sa hindi na niya namalayan ang paglapit sa kanya ng mangkukulam. Nung maramdaman niya kasi ang presensya nito, nasa harap niya na yon. Nanlilisik ang mga mata nito, tapos kahawig ng amoy ng patay ang buo nitong katawan. Parang kuba na rin kung titingnan ng mangkukulam, ngunit nasisiguro niya, meron itong kapangyarihang maging shaman, walang kapasidad na masukat.
Nang magpang-abot naman ang paningin nila, dahan-dahan itong humagikgik habang nagsasalita. Ikaw ba ang anak ng tampalasa na ito? Maging sa kanyang himlayan, hindi ko siya papatahimikin. Malalim ang galit ko sa kanya at taon ang aking kinimkim para maisa katuparan ng maitim kong binabalak. Tumingin ka sa gilid ng bahay ko. Ano ang nakikita mo? Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad namang nabaling sa gilid ng bahay ang kanyang tingin. Unang silay niya sa lugar na yon, agad na tumambad sa kanya ang 4 na torong pagmamay-ari ng kanyang ama. Ang mga hayop na yan ang nagbibigay ng proteksyon sa tatay mo. Noon pa man. Sila rin ang dahilan kung bakit hindi ako makalapit sa inyo. Pero ngayong nahuli ko na sila, ako naman ang kikilos. Ipapalasap ko sa bawat miyembro ng iyong pamilya ang pait na aking naranasan ng ilang dekada mula sa mga kamay niya. Matapos naman itong makapagwika, inilapat nito ang kanyang hintuturo sa pisngi ni Kidong. Pagbawi naman niya rito, agad naman siyang nakaramdam ng mga kakaibang bagay na biglang gumapang sa kanyang balat. Napakabibilis ng mga ito at sa isang iglap, naramdaman niyang bumaba na yun sa kanyang sistema. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman siyang nanghina. Lahat ng gamit na dala niya, tuluyan na rin niyang nabitawan. Ang mas masaklap pa, na blanko ang isip niya sa puntong hindi na siya nakakapag-usal para sana kontrahin ng ganoong pag-atake. Makalipas pa ang ilang segundo, tuluyan na nga siyang bumulagta habang naghahabol ng hininga. Akala niya yun na ang katapusan niya, pero paglapit sa kanya ng mangkukulam, dito na ito nagsimulang bumulong ng sumpa. Huwag kang mag-alala. Hindi ka pa mamamatay ngayong gabi. Mula sa araw na ito kung saan naghahari ang kadiliman sa sangkalupaan, isinusumpa kitang patuloy kang maglalakad sa lupa hanggang sa maagnas ang iyong talampakan. Pagkasambit nito ng matanda, biglang kumilos ang kanyang mga paa. Kahit anong gawing pagkontrol niya, nagpatuloy ito sa paglalakad patungo sa kabundukan. Ayon sa kanya, na sa mga sandaling yon, hindi niya na mawari kung ano ang nangyayari. Basta, hinahayaan na lang niya ang kanyang mga paa na kumilos ng mag-isa. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, napapansin niyang unti-unti na siyang lumalayo sa baryo kung saan siya nakatira. Gustuhin man niyang bumalik, alam niyang masyado na itong imposible. Yung pakiramdam niya kasi noon, parang lumpo siya pero yung mga paa niya kumikilos ng mag-isa. 2 linggo siyang walang patid na naglakad, kung saan ang mga buto niya sa talampakan halos umusli na. Sakit nun. Mabuti na lang, may nakakita sa kanyang ermetanyo sa bundok. Ito ang bumasag ng kanyang sumpa, kaya siya napahinto sa kanyang paglalakad. Pagkabawi nito sa kanya, agad naman siya nitong tinulungan para magamot ang mga sugat niya. Halos ilang buwan din siyang nanatili sa bahay nito bago niya napansin ang unti-unti niyang paggaling. Nung nakakapaglakad na siya ulit, sinubukan niyang bumalik sa kanila, ngunit hindi siya pinahintulutan ng ermetanyo. Ayon dito, malakas ang nakalaban niya, kaya may posibilidad na may iba pa itong sumpa na inihip sa kanyang katawan. Dagdag pa nito na ang pagbisita sa kanilang baryo ng walang plano ay maituturing na pagpapakamatay. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, kahit masakit pinili niyang makinig. Sa maniwala man kayo o hindi, 3 taon siya roong nanatili upang mag-aral ng mga buhay na salita at karunungan. Marami rin siyang pinagdaan ng pagsubok bago niya tuluyang nakamit ang antas ng ermetanyo. Nung maabot niya ang rurok ng kanyang kalakasan,
Napagtanto niyang napakahina niya pala nung una siya nitong natagpuan. Marahil yun ang dahilan kung bakit madali siyang natalo ng mangkukulam. Pagpatak naman ng araw ng kanyang pagtatapos, mismong ang ermitanyo na ang nagdesisyon na bumalik na siya sa kanila. Para naman masiguro ang kanyang kaligtasan, sumama na rin ito. Ayon sa matanda na, iisa lang ang layunin niya kung bakit niya ito tinuruan. At yun ay walang iba, kundi ang maiiwas ito sa masama. Sa oras kasing pinabayaan niya si Kidong, maaaring sa demonyo ito lumapit. Hindi ito magiging maganda dahil magdudulot lang ito ng pagsilang ng bago nilang kaaway. Ang ganoong rason ang nagtulak sa kanya upang bigyan ito ng dahilan para makapagpatuloy. Sa loob ng ilang araw nilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Hindi nagtagal. Nang marating nila ang baryo, dito na sumalubong sa kanya ang isang karumal-dumal na balita. Ayon sa kanyang mga napagtanungan, matagal nang pumanaw ang kanyang pamilya. Kahit di ng pamilya ng kasintahan niya, namatay buhat sa hindi matukoy na karamdaman. Nabanggit din ng mga ito na meron pa rin namang naninirahan sa kanilang pamamahay, ngunit hindi nila ito gaanong nakakausap. Bukod kasi sa palaging galit ang matanda, nakakaramdam din sila ng panganib kapag kaharap ito. Dagdag pa nito na marami ang naniniwala sa kanila na mangkukulam na aswang ang matandang yon. Nang marinig naman ito ni Kidong, dito niya nakumpirma ang matagumpay na paghihigante ng mangkukulam. Gayunpaman, kahit nalipol na nito ang kanilang kadugo, nasisiguro niya noong mga oras na yon na kayang-kaya niya itong talunin. At upang maisakatuparan ito, matyaga silang naghintay ng pagkagat ng dilim. Sa pagsapit ng 6:00, gamit ang aral ng matanda, binalot nila ng sabulag ang buong baryo. Misteryoso ang karunungang taglay ng ermitanyo pinuno, at maging siya man, aminadong kakapiranggot pa lamang ang kanyang nalalaman ukol sa abilidad nito. Ayon pa nga sa kanya na, kapag kasama niya ang matanda, pakiramdam niya kaya nitong gawin ng lahat. Yun din ang dahilan niya kung bakit panatag siya na yon ay kasama. Nang marating naman nila ang dati niyang bahay, agad naman niyang nakita ang matanda na kasalukuyang pinapakain ng mga nabubulok na karne ng manok ang 4 na torong dating pagmamay-ari ng kanyang ama. Hindi nagtagal, nang mapansin naman ito ang kanilang presensya, bigla naman yung umatungal kasabay ng pagtitig nito sa kanila. Nang mapansin naman ito ng ermitanyo, dali-dali naman itong naglakad patungo sa kanyang harapan, sabay wika sa kanya ng, "Pasensya ka na, iho. Ngunit kailangan kong tapusin ito ng mabilis. Mapanganib ang taong yan, kaya dapat wag na natin siyang bigyan ng pagkakataon para makalaban." Pagkabigkas nito ng mga kataga, agad naman niyang naramdaman ng bigla ang pagtigil ng oras. Maging ang mangkukulam ay hindi nakatakas sa ganoong abilidad, kaya sa loob ng ilang segundo, humiwalay na sa kanyang katawan ang kanyang ulo. Ganon din ang sinapit ng 4 na toro, maging ang mga alipores nitong nasa loob ng bahay. Pagkatapos nito, bumalik sa tabi niya ang matanda, habang pinapahid sa kanyang damit ang dugo ng kanyang mga napaslang. Dahil sa ginawa nito pinuno, nakamit ni Kidong ang hostisyang nararapat para sa kanyang pamilya. Nang masiguro na nilang patay na ito, muli silang bumalik sa tirahan ng ermitanyo. Hanggang ngayong pangkasalukuyan, doon pa rin sila nakatira. Marami siyang istoryang gusto sanang ibahagi, ngunit sa ngayon, hangad niya lang na ipaalam sa inyo kung saan siya nagsimula. At lahat-lahat yon ay taus-puso niyang ipinagpapasalamat sa aksidenteng nakilala niya na malakas na ermitanyo na nagpapahinto ng
oras. Kidong, kung may mga kwento ka pa dyan, isend mo na. Alam ko, karamihan sa amin, alam ko, kayo, mga nakikinig dyan ngayon, gustong gusto nyo malaman kung anong abilidad ng ermitanyo na yon. Kasi sobrang lakas nito. 'Di ba? Hindi ko masabi na kung gaano siya kalakas kasi nasindak din siya dun sa mangkukulam kalahating aswang nakaharap nila. Kaya ang ginawa niya, binilisan na lang niya yung pagpatay. Paano kung hindi naaapektuhan yung nilalang sa pagpapatigil niya ng oras? Ano pa kaya yung mga itinatago nitong abilidad? 'Di ba?